dagat guys. Malas, umulan. Wala talaga makita oh. Grassland. Ngayon lang yan. Kanina wala. Wala pa yung kanina eh. Parang wala yung kahapon. Like guys, please subscribe. At parang ngayon lang natin na-appreciate, no? Oo nga, no? Ito yung Mount Palanas. Next time na lang natin akyatin. Oo. Walang daan eh.